Umagang kay ganda mga kainatay. Ang gagawin ko naman ngayon, magpapakain ako ng aking alagang lovebird. Sabi nila, pag hindi daw nag-aaway yung mag-asawa, maraming anak yung lovebird. Parang hindi ako makapaniwala kasi hindi naman kami nag-aaway yung asawa ko, tapos iisa lang yung anak ng lovebird namin. Yung parang hindi kapaniwalaan. So tara na mga kainatay, magpapakain na tayo. So may anak. Pag nag-aalaga daw ng lovebird mga kainatay, mapagmahal daw sa pamilya. Ewan ko kung totoo, baka totoo siguro. Salamat sa panonood kainatay, paki-like and share.